Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay February 28, 2023 at narito ang update ukol sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy na umiiral ang northeast monsoon o amihan dito sa bahagi ng Luzon at ngayong araw makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan ang ilang bahagi ng Luzon, dulot yan ng amihan at meron ding mararanasan ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog ang ilang bahagi ng Visayas, dulot naman ng shear line. At sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor or namamataan na sama ng panahon na maaring makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, maulap na kalangitan at mga pag-ulan pa rin ang mararanasan dito sa bahagi ng Cagayan Valley, Aurora, Quezon, maging sa bahagi din ng Bicol Region at sa mga lalawigan ng Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon, dulot yan ng northeast monsoon o amihan. Samantala, dito naman sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan. Meron lamang tayong mararanasan na mga mahihinang pag-ulan or pag-ambon na dulot pa rin ng amihan. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 32 degrees Celsius. At para naman sa bahagi ng Visayas, ngayong araw, lalong-lalo na ngayong umaga, ay magiging maulap pa rin yung kalangitan. Meron pa rin mga pag-ulan na mararanasan dito sa bahagi ng Western Visayas, dulot yan ng amihan. At meron namang mga mararanasan na kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa nalalabing bahagi pa ng Visayas, lalong-lalo na dito sa bahagi ng Eastern Visayas, dulot yan ng shear line. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And this afternoon, nakikita din natin yung posibilidad na mabawasan na yung mga pag-ulan na maaari nating maranasan dito sa bahagi ng Visayas. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 30 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Mindanao ngayong araw, magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan. Meron lamang tayong mararanasan ng mga isolated rain showers, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Davao ay mula 25 to 32 degrees Celsius.